Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Malakas na ulan nagdulot ng landslide sa Olongapo. Ilang puno sa dinalupihan nabuwal dahil sa lakas ng hangin. Ilang bahagi ng Barangay Tinajero, Bacolor, binaha. Mga residente nag-akyat na ng mga gamit. Senator Laila de Lima muling tatakbong senador sa 2022 elections. Pangulong Duterte sisingilin daw. At 3-day maximum stay para sa mga turista ipinatupad sa Aurora. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Nangangamba ngayon ang ilang residente ng Tinajero sa Bacolor, Pampanga dahil sa patuloy na buhos ng ulan. Isa kasi ang lugar sa pinakamababang bahagi ng bayan kung kaya't nagiging catch basin o puntahan ito ng tubig tuwing panahon ng tag-ulan. Ang sitwasyon sa naturang barangay, ating alamin sa report ni Rainiel Pawid. Ito na ngayon ang sitwasyon sa ilang bahagi ng Barangay Tinajero sa Bacolor, Pampanga. Dahil sa magdamag na buhos ng ulan, unti-unti nang tumataas ang tubig sa lugar. Sa mga ganitong panahon, sa nakalipas na 5 taon ay balisa na ang padre de pamilya na si June Vasquez. Taon-taon ay walang palya kasi na pumapasok ang baha sa kanilang bahay. Kaya naman ngayon pa lang nagtataas na siya ng gamit sa kanilang second floor. Mahirap. Kung wala kang itaas yung bahay mo rito, hanggang sa magbabakwait ka lang. Taon-taon, nung nakaraan taon hanggang dito, hanggang bewang sa loob. Pagkatapos sa daan hanggang dibdib. Hindi gaya nila June na may kalawang palapag ang bahay, ang tahanan nila Angelito Barcibal ay studio type lang ang forma. Kaya naman hindi na siya makatulog dahil sa walang tigil ang ulan. Taon-taon po yan, pag ano po, lumulubog kami. Tapos po, pag ano, bakwesan lang po kami, mga pamilya ko po. Binabantay namin kasi pag ano po, mababasa po yung mga anak namin. Kasi wala pong second floor yung sa akin eh. Nakalatag naman na raw ang flood mitigation project ng lokal na pamahalaan para sa dike malapit sa lugar. Medyo napurnada lang ito gawa ng pandemya. Pinasisiyasat din ng LGU ang plano ng National Housing Authority at kung bakit ito naprobahan gayong flood-prone area ang lugar. Pero yun po, since the start na nagawa yan, even during the time na inabutan ko na yan, ganun pa rin po naman ang problema yan. We are doing everything na malesan yung flooding nila. Nagkaroon na rin ng dredging sa ilang waterways na nakapalibot sa barangay upang hindi agad tumaas ang tubig sa lugar na nagiging catch basin tuwing tag-ulan. Nakatakda na rin ang pamamahagi ng doxycycline sa buong bayan upang maiwasan ang leptospirosis na nakukuha mula sa ihi ng daga. Rainiel Pawid, CLTV News. Rumagasa ang putik sa isang barangay sa Olongapo City matapos ang malakas na ulan. Agad namang pinalika sa mga residenteng nakatira malapit sa lugar. Samantala, natumba naman ang isang puno sa mismong kalsada sa bayan ng Dinalupihan, Bataan. Dahilan upang pansamantalang isara ang bahaging iyon sa mga sasakyan. May detalye si Rainiel Pawid. Nitong June 20, itinaas ang orange warning sa mga probinsya ng Bataan at Zambales. Wala mang nakataas na storm signal sa gitnang Luzon bunsod ng bagyong Fabian, walang tigil naman ang buhos ng ulan. Sa videong ito ni Gracia Oraa, makikita ang pagguho ng lupa sa Barangay Calaklan, Olongapo City. Pangamba ng ilang residente ay baka bumagsak na rin ang puno ng mangga na nasa taas na bahagi ng mga bahay. Inilikas naman na ang mga nakatira malapit sa landslide area. Agad namang nagtungo ang mga kinauukulan mula sa Disaster Office at Engineering Department ng syudad upang tiyaking walang matitirang residente sa lugar. Sa mismong Poblacion Plaza naman ng Dinalupihan sa Bataan, natumba ang isang puno sa kalsada dahil sa lakas ng hangin. Makikita sa larawang ito ng Dinalupihan PNP na nabunot ang ugat ng matandang puno dahilan upang masira rin ang haligi o gate ng plaza. Pansamantalang isinara ang kalsada upang bigyan daan ng clearing operation sa lugar. Samantala, ayon sa July 21 forecast ng Pag-asa, malaki ang posibilidad na bahain pa ang ilang bahagi ng Bataan, partikular na ang paligid ng ilog sa Balanga City at Morong. Naka-alerto rin ang mga kinauukulan sa Aurora lalo na sa bahagi ng Kasiguran, Agwang at ilang pang mabababang lugar. Ang mga ilog naman sa Pamatawan, Santo Tomas, Bukaw, Bangkal at Lawi sa Zambales ang minomonitor sa pagtaas ng level ng tubig dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Bantay sarado rin ang mga MDRMO sa lahat ng ilog sa Bulacan at Pampanga. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagbaha asahan umano sa paglakas ng habagat ayon sa DOST PRBFFWC.
At 3-day maximum stay para sa mga turista ay pinatupad sa Aurora. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naunang balita. Pluvial flooding o accumulation of rainwater pa lamang umano nakikitang dahilan ng pagbaha sa mga mababang lugar sa Central Luzon na epekto ng mga manakanakang pagulan. Ayon sa DOST Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center, mahina lamang ang mga pag-ulan na naranasan sa upstream level na nakaapekto sa Pampanga River kaya hindi pa nakikitang may banta ng flash flood buhat sa ilog. Narito ang report. Sa magdamag na pagbuhos ng ulan sa malaking bahagi ng Central Luzon na epekto ng habagat na hinihila ng bagyong Fabian sa weather system ng bansa, nasa 5 hanggang 12 millimeters pa lamang umano sa loob ng 24 na oras ang namonitor na volume ng ulan ng DOST Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRBFFWC. Sinabi ng hydrologist na si Hilton Hernando, Chief ng Pag-asa PRBFFWC, tanging ang Rio Chico River pa lamang ang sumampa sa alert level na nasa 2.7 meters. Malayo pa sa critical level nito na nasa 5 meters. Kalat-kalat pa rin naman yung mga nakuha naming pag-ulan eh. Merong nagbigay ng mga 5 millimeters for the past 24 hours, no? So hindi naman yung nakakatakot na may malalaking pag-ulan. Pero may mga portions din na inabot naman yung mga double figure like 12 millimeters in 24 hours, mga ganyan. No? Pero in general, normal yun yung nasa western side ng basin natin. Kasi nandito sa habagat, nandito sa west side ng basin ang naaapektuhan na. Hindi naman yung buong kabuuan ng Pampanga. Kung paghahambingin ang mga nagdaang bagyo na nagdala ng malakas na pag-ulan, 200 millimeters sa loob ng 24 oras ang may banta ng flash flood o baha na nanggagaling sa kailugan gaya ng Pampanga River. Ito umano ay sa panahon ni Pedring noong 2011, Lando noong 2015 at Bagyong Nona na higit na nagdala ng malakas na ulan at malaking volume ng tubig. Well, yung isang malaking nating pagbaha nangyari noong 2011, yung Pedring, at saka noong 2015, no? 2015 yung Lando at saka Nona. Dito nakitaan namin ng yung basin rainfall na umaabot ng mga 200 millimeters in 24 hours. Base sa flood advisory ng Pag-asa, pluvial flood funding o ang mga naipon na tubig ulan pa lamang ang nakikitang sanhi ng pagbaha at hindi ito galing sa pagragasa ng malaking volume ng tubig sa ilog. Hindi naman umano dapat isawalang bahala ito dahil ang epekto nito ay maaring maging saturated ang lupa na sakaling may dumaan na sama ng panahon ay mabilis na magpapamaga sa upstream level ng tubig na pwedeng magresulta sa flash flood. Assuming may dumating na bagyo next week at dumaan dito sa may portion ng Region 3, kumbaga, sinabi mo na saturated na yung lupa at sasabayan ng bagyo pagkatapos, malaki ang posibilidad na magkaroon tayo ng pagbabaha nun, no? Samantala, kahit na nasa alarm level pa lamang ang Rio Chico River na matatagpuan sa malaking bahagi ng probinsya ng Nueva Ecija, may tuturing umano itong major tributaries ng Pampanga River na sakaling umabot ito sa critical level sa 5 meters. Isa ito sa malaking contributaries ng malakas na pag-agos ng pagbaha sa Pampanga River. Paolo G. Santos, CLTV News. Dahil sa patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19 at pagsulpot ng mas nakahahawang variants nito, nagbaba ng mas maigpit na tourist guidelines ang probinsya ng Aurora. Isa na nga riyan ang paglimita sa 3 araw ng mga bibisita sa lalawigan. 2 na lamang din ang entry at exit points para sa mga turista. Narito ang detalye.
Upang balansehin ang kalusugan at ekonomiya, unti-unti nang nagbubukas ang ilang tourism establishment sa bansa. Sa lalawigan ng Aurora, ibinaba ng Provincial IATF ang 3-day maximum stay rule para sa mga turista. Maliban sa paghingi ng negative RT-PCR test results, dagdag protection umano na diretso sa mga Department of Tourism o DOT accredited accommodation ng lahat ng bisita. Hanggang tatlong araw lang po sila pwedeng manatili dito sa ating lalawigan. At siyempre po, hindi sila pwedeng tumuloy dun sa bahay po ng kanilang kamag-anak, kaibigan. Paalala ng mga kinauukulan, bawal na ang pagpapaupa ng mga tent. Hindi na rin pinahihintulutan ang konsepto ng couchsurfing o pagpapatuloy sa mga turista sa tahanan ng mga lokal. Hindi po pwedeng magdala ng tent o magpaupa ng tent ang ating pong mga kababayan sapagkat ito po ay pinagbabawal. Mahigpit na rin ang scheduling sa pagpasok ng mga bibisita sa lalawigan. Papapasukin lamang sila 1 hanggang 2 oras bago ang check-in time sa mga DOT accredited establishment. 2 lang din ang entry at exit points ng mga turista. Ang bubuksan lang po nating pasukan ng mga turista ay ang Kanili entry points at yung Caloocan. Yung pong sa Villa Aurora ay hindi po natin papayagan na doon dumaan ang mga bibisita dito sa ating lugar. Ang naturang paghihigpit ay upang maiwasan ang COVID transmission sa lugar. Doble ingat din umano ang local IATF upang hindi na rin makapasok sa lalawigan ng mas nakakahawang Delta variant. Base sa July 20 COVID tally ng Aurora, 2,010 na ang naitalang kaso sa probinsya, 28 ang active cases, 75 ang namatay at 1,907 ang gumaling na. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Senator Laila De Lima muling tatakbong senador sa 2022 elections. Pangulong Duterte sisingilin daw. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Sa kabila ng halos 4 na taong pagkakabilanggo, nananatili raw buo ang loob ni Senator Laila De Lima na papanagutin si Pangulong Rodrigo Duterte sa umanong mga kasalanan hindi lamang sa kalabang mambabatas, kundi maging sa taong bayan. Sa isang sulat na ipinadala ni De Lima sa palasyo, sinabi nito na tuloy ang kanyang laban at muli itong tatakbo sa pagkasenador sa darating na 2022 elections. Narito ang ulat. Sa nalalapit na huling State of the Nation address ni Pangulong Duterte, hindi naging tahimik ang nakapiit na mambabatas at isa sa mga kritiko ng administrasyon na si Senator Laila De Lima. Katunayan, isang sulat pa ang kanyang ipinaabot sa Pangulo para punahin ang di umano'y mga kamalian at pagkukulang nito sa taong bayan. Unang pinuntusan ni De Lima ang aniyay palpak na war on drugs ni Duterte. Matapos daw ang 5 taong pagkakaupo sa Malacanang, hindi pa rin nawawala ang problema sa droga. Taliwas sa kanyang ipinangako noong kampanya na tatapusin ito sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan. Tanging mga small-time drug offender lamang umano ang inihabla o mas malala ay pinapatay. Habang ang mga big-time drug lord gaya ni Peter Lim na may warrant of arrest ay hindi man lang daw maiharap ng Pangulo sa korte. Nauna nang sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na wanted si Peter Lim at walang kalayaan. Ang pagkakabilanggo rin daw ng senadora isang patunay na hindi lamang maliliit na isda ang target ng war on drugs ni Duterte. Pero giit ng mambabatas, bogus charges lamang ang mga ito para mapatahimik siya sa pagiging kritiko ng Pangulo. Pinuna rin ni Senator De Lima ang umano'y mahabang listahan ng korupsyon na kinasasangkutan ng mga malalapit sa Pangulo, kabilang na riyan ang Pastilla scam sa Bureau of Immigration, ang 60 million advertising contract ng mga Tulfo galing sa Department of Tourism, ang 6 billion peso deal na pinakinabangan umano ng pamilya ni Senator Bongo at marami pang iba. Kinwestiyon din ni De Lima ang pagiging malapit ng Pangulo sa China at ang kawalang kibo ng administrasyon sa panggigipit sa mangingisda sa West Philippine Sea.
Nabaon din daw sa utang ang Pilipinas sa ilalim ni Pangulong Duterte lalo na nang pumasok ang krisis na COVID-19. Sa datos ng Bureau of Treasury nitong Hulyo, sumampa na sa record high na 11 trillion pesos ang outstanding debt ng gobyerno. Sa kabila nito, nananatiling palpak daw ang pandemic response ng Pangulo ayon kay De Lima. Sa huli, sinabi ni De Lima na ang di umano'y political persecution na ginagawa sa kanya ay lalong nagpatibay ng kanyang paniniwala na dapat ipagpatuloy ang laban. Kaya naman ayon kay De Lima, muli siyang tatakbo bilang senador sa darating na 2022 elections. Sinabi rin nito na kanyang sisingilin si Pangulong Duterte para sa kanyang mga naging kasalanan sa taong bayan sa loob ng 6 na taong pananatili sa pwesto. Rainiel Pawid, CLTV News. Silipin naman natin ang ibang kaganapan sa iba't ibang bahagi ng rehiyon dito sa Central Luzon News Express. Umabot sa 600 residente sa bayan ng Pilar at Orion, Bataan ang nakatanggap ng tulong galing sa Department of Labor and Employment o DOLE sa ilalim ng programang Tulong Pangkabuhayan sa Ating Disadvantaged at Displaced Workers o TUPAD. Nagkakahalaga ng 4,200 pesos ang natanggap ng bawat benepisyaryo bilang sahod sa pagtulong ng mga ito sa iba't ibang proyekto ng kanilang komunidad sa loob ng higit 1 linggo. Isang tupad sa mga programa ng ahensyang DOLE na ang adhikain ay makapagbigay trabaho sa mga Pilipinong hirap kumita sa panahon ng pandemya. Tinatayang nasa 1,200 na katutubok ay ito umano makikinabang sa inilunsad na vegetable farming program sa mga bayan ng Florida Blanca at Porac at lungsod ng Mabalacat sa Pampanga. Bahagi rin ng programa ng tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged, displaced workers o TUPAD. Sa ilalim ng naturang programa, magtatanim ng gulay gaya ng kamatis, kalabasa at talong ang mga katutubo na maaaring gamiting pang-ulam at ibenta. Paraan daw ito upang matiyak ang food security at mabigyan din ng kabuhayan ang mga katutubo na apektado ng pandemya. 8 sektor sa Freeport area of Bataan ang tumanggap ng safety seal mula sa Department of Labor and Employment o DOLE. Ito ang Almatec Manufacturing Corporation, BFT Global Footwear Manufacturing Incorporated, DI Don Patrol Manufacturing Corporation, Dongin Sunbirds Corporation, East Camtech Corporation, Essilor Manufacturing Philippines Incorporated, Mitsumi Philippines Incorporated, and Perpetual Prime Manufacturing Incorporated. Ayon sa DOLE, patunay daw ito na sumusunod ang mga nabanggit na kumpanya sa health and safety protocols upang malabanan ang pagkalat ng COVID-19. Liban sa ligtas sa lugar pagawaan, paraan din daw ito upang higit na makahikayat ang mga mamumuhunan na siyang susi sa pagbangon ng ekonomiya ngayong may pandemya. JM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at TLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi.